Alam ko sa busing, bili na po kayo. Ate lang ko sa bili na po. Ate, bili na po kayo lang kung sa manok. Busing lang guni sa manok. Kanas kingless. Guni sa. Ay, hindi kami nag-import na kalahati lang sa kilo. 60 lang po. Ate lang guni sa manok. Lo, dalaga na nga di ako. 60 lang po. Kalahati. Galing mo. Galing niya. Dami bari ako dito. Balik ka naman ako. Thank you. Manok lang gunisa, bili na po kayo. Busing manok. May bulaklak po.
687 lang po. Yeah, okay. Bato, meron kang bato? Bato. Wala na. Magkano yan? 5 na lang yung bato na yun. 687 po. Ayun ka dito, tingnan mo. Yung timbang. Ay 4.59. 687. Tama ko na. Kaya 4.59. Ha? 4.59 po timbang. Yan, reset. Play nyo ba sa 3 caption? Salamat. Wala ito. Ano timbang nun? 4.59 po. Okay. Gawin mo kaya dito mo 4.59. Kung dalawang yun. Oo, basta na natin yung buko. O ate lang guni sa manok, bili na po kayo. Mana, pamalit na ka mo, mano. Bili na kayo ng manok. Nandun sa ate. Ay, palagi nga pala. O ate lang kunin sa bili na kayo manok. Tulba. Tingnan dito ah. Walang gunisa. Silip-silip kayo yun. Walang gunisa, bili na po kayo. Naginom ulit ako sa barya kay Bibin. Ikin ako din. Bossing manok lang gunisa po, bili na po. Ate lang gunisa manok.
sa manok ko, bili na. Kalahati. O, ate lang guni sa manok, bili na po kayo. Ate, batok lang guni sa bili na po. Bossing manok lang guni sa bili na po. Bossing lang guni sa manok. O, nanay lang guni sa manok, bili na po kayo. Dito mo na ilagay, Pugi. Nayuwi na! Bossing, bili na po kayo. Marvin, dito mo ilagay sa ilalim. Alang ini sa manok, bili na po kayo. Ate, kuya. Kita hinupan, irik itipan, kalipan. Bossing manok lang guni sa bili na po. Ate lang guni sa manok. Ate lang gulisa. Ate lang guni sa manok. Oh, tubig, tubig! Oh, mainit. Kuya, pag-deliver niya tubig sa amin, huwag tagalan. Diyan. Pre, tubig daw. Ay, hindi. Baka kinuha niyo na yung container doon sa kabila. Dito? Sampo.
Yun dyan, na bahay. Tindano, oh. Dito sa babayan. Ito. Kuya, pabilisan. Wala kasi kami tubig na inumin. Pabilisan po. Salamat. Paparas ko. Paras mo, ha. O, ate lang guni sa manok. Pili na po kayo. Yan, ang mancha na ng damit ko, mga kawaray, no? So, ngayon lang ako nakapagpahinga, no? Yes, ano ba ito, ah? Sige. O, ate, bili na po kayo lang gani sa manok, nanay, sa inyo. Nasa inyo, nanay? 60 lang. Oh, kasi tagliba tayo ha. Ano? Sukli. Bininta ko yung utak. Sukli nga, ano mo? So, sukli tapos nasa yung pera. Ay, siya, binte. Ay, Ka talaga. nanay, sa inyo na. Nanay, tinatanong ko ni nanay. Eh, nakita na yung matanda. Kabinta ko ng utak, karating utak 10. Atikora. O, bossing, manok lang ganisa, bili na po kayo. Yung sinuunang piso pala, 2,000. 2,000 na piso. Hindi siya na namamag. Yung mga namamagdit yung mga bagong trend. Yeah. Libre lang yun. Oo, dapat ito yan. Yung piso lang yun. Ha, ha, ha. Lima ko. Ha, ha, ha. O, ate lang Gurisa, bili na kayo ng manok. 2018 siya, yung mga nagmamagwit. Tumasama naman. Ito pala yung style na to. Yung magaling kita Ate, manok lang Gurisa. Kakano pa yun sa ating matang? Kakano pa? Madugay na? Patambalan niya ni. Patambalan ba? Kaya, siya man ipatambalan niya ni. Saan makikita sa tawas pa? Ate, manok lang Gunisa, bili na po. Kuan nga ni, pamati. Patambalan nga ni. Waray man tumaraon. O anong sir ngayon mo ang magpatawas ni mo? Ha? O. Ata? May puno ba dito? Ayun na nga. Maaram na ako. Buwata. Paghala, palitan ice cream. Ito nagunti la. Diba 7-Eleven may burtangan niya. Dire ada plastic pa na silupin. Ito na plastic na ice cream nagunti ay. Pamiling dida sa Mercury o kaya 7-Eleven. Tapos prinito na manok. Kaya bunay nilaga, ialay dito ang puno. Pagpaaso ba, pagkuha na iya, nadiri na magsakit sa nimo kuan, bugos na kalawasan, aro iya pasaylo. Testing ila. Pag niya na kulog, mga alas
Dito. Hala, di ba? Siya nga ni halati. Oh, bossing manok, bili na po kayo. O, nanay lang Gunisa, bili na po kayo. Bossing lang Gunisa manok. Sa inyo tay. Kasi kalahati po. Manila lang po po. Lalagyan ko po ng tali. Manok bossing ate. Mga kawaray, kumusta na kayo dyan, no? So, putulin na lang natin. Basta kasi, salamat mga kawaray. God bless sa iyo na tanan sa akong panunudan ang akong mga video. Ayaw lang ka mo pagsawa akong pagkitat akong mga video, no? So, damo na salamat. Good